everyone! Yan, mag-unboxing tayo ngayon, okay? Ayan. Tingnan nyo, asan galing. Ay, makita yung address. Kay Mommy Nilda, ayan. So, buksan natin na. Buksan natin. Saan ba to? I was just trying to open it earlier. So, tingnan natin ano to. Ay! I got socks. Oh my god, this is so cute. Alam, gusto ko tong socks na to. Super comfy. Yan. Meron pa. Ayan, meron. Oh my god, look at this. Hala. Andres, party ka guwapa. So, one of my favorite color is blue. Like this blue. Susot ko yun mamaya. Yan, lagay natin dyan. Look at this, RJ. Oh my god, I finally have a red color. Okay. Thank you, Dai. Thank you, guwapa kaayo. Na may red ano sila, RJ niya. Magpicture unta mi karon. Thank you so much, Dai. Love you. Thank you, Dai Nilda. Ayan, thank you so much. Uy, meron pa. Ito dapat inuna natin, di ko nakita. Baka maiyak tayo nito, ha. Merry Christmas and Happy New Year 2021. Nalipay ko dahil na nag-YouTube ko og nakasuod na ka and made more friends from you. Tanahilak tayo. Stay humble and beautiful, Day. Hi, Day Wisan family. Namuilang. Dali na kayo kong hilak. Wishing you a joyful heart, a loving home. Kasi Christmas man, nalipay, hilak na noon. A peaceful world. Hilak na yun ba? Makalis. Umano na ito, nagbasa or manghilak ta. Hope you have a wonderful Christmas filled with love and peace. May you have a joyful and healthy New Year 2021. Thank you, Dai, for the wonderful friendship. I love you, Dai. God bless Nilda and family. Thank you so much, Dai. Thank you. Hilak na din ko, diba? Hold on. So, ayun, diba? Pinaiyak mo ako. Actually, iyakin talaga ako kung di nyo lang alam. O, diba? Nanonood lang ako ng Got Talent na iiyak ako. Thank you so much, Dai. Isusuot ko na to, ha? Yan. Talaga si Mommy Nilda. Ayan. So, palit na tayo. Thank you, Dai. It's perfect kaayo siya para sa winter. So, ayan guys, ha. Thank you. And I love you so much. Ito, mamaya ko na to isuot. Or isuot ko na lang, ha. Sandali. Diyan muna kayo. Hindi ko rin naman ipapakita sa inyo yung ano. Dito lang manuruban. Ano ba to? Yamanin talaga to si Mommy Nilda. May pag-gift. Hindi ko tinanggal yung ano, yung upper, ay yung ano ko kanina, yung sleeveless na pink. Kasi, ano To your face. What? So, I love blue, guys. Ayan. Hala, ang ganda. Oh, di ba? Thank you so much, Dai. I love you so much. And, ayan. Natouch naman ako sa pinadala niya. Aba, doon ako naiyak sa letter. So,
Once again, thank you so much din. I love you so much. Thank you. Sa lahat ng mga friends ko, dyan extended YouTube family, my virtual family. Thank you so much and I love you, I love you, I love you all guys. Thank you. Merry Christmas. Ayan, thanks for watching guys. Ayan. Napaka-comfy. Are you gonna share? Diba? Thank you, Mommy Nels. Thank you so much and to your family. More blessings to come. At sa, andito lang ako palagi. Sa anytime, kahit wala ako, nandiyan pa rin ako. Alam mo yan. Kahit sobrang para nang diba, araw-araw na tayo nag-uusap, yung mga bata. And you can count on me. Anytime, kahit tulog ako. Syempre, paggising ko, tsaka pag hindi ako nakasagot, pasensya na. And naman, pag nandun ako at hindi ako masyadong busy or kahit busy, sasagot ko naman yung mga tanong mo. Huwag kayong mahihiya lumapit or magtanong sa akin. Huwag niyo isipin na makukulitan ako sa inyo. Oo, nakukulitan. Joke lang. Okay lang naman kulitin niyo ako ng kulitin ha. Ayan. Nakaano pala to. Hindi naka-landscape. Gusto kasi buong mukha ko ang nandyan. Ayan. Guys, I love you so much. Ayan, please advice. And kung may kailangan kayong advice, ayan, magtanong kayo sa iba. Ayan. Pwede rin kayo magtanong sa akin. At marami din akong mga kailangang advices. Ayan, give and take lang naman. Importante ay huwag tayong ma-stress kasi ang dami na ng stress. Meron na tayong marami. Tsaka sa mga anytime you need help, huwag lang financial. Emotional help. Marami ako noon, kaya ang dami ko pwedeng bigyan ng emotional help. Yung sa YT, ayun, pwede yun. Kaya huwag kayo magtanong. Everyday naman may mga learnings tayo at I'm happy na i-share ko sa inyo yung mga natutunan ko along the way, and marami din naman ako natutunan sa inyo, di ba? And as we go on sa journey natin sa YT, keep on learning, keep on sharing, you should accept yung criticism, basta criticism, pero hindi siya bad ha. Sinipon. Sinipon na kasi ba naiyak ako kanina kakabasa. So ayun, I love you so much. I love you, I love you, I love you. Mwah! Ayun. Merry Christmas and Happy New Year guys. Love you.